Nagawa ko last week. Ayan, nakayod siya. Ayun, sakto. Ayan, nakayod yung kanyang camshaft. Ayan, tinotrouble ko kung bakit nakayod. Nakita ko tukod yung clearance. Sa standard clearance kasi nito, ayan, sa standard clearance niyan, G's at saka 15. Pero hindi pa din umabot dun, nakatukod siya. Bali, ang nasukat ko lang na clearance ay 0.02. Eh dapat 0.010 sa intake. Kaya ito nakayod. Ayan, kayod yan. Ayan. May antay natin mamaya pagka natapos na lihay, nagliliha pa yung dalawa eh. Salang ba to? Ito na. Ayan, tamang kwentuhan yung dalawa habang nagliliha ng shim. Kasama po sa vlog ko pa. Ayan, bubuuin namin to ngayon. Titingnan kung may pagbabago. A few moments later. Problema pag Ayan. wala na kayo. Ito, okay na yung ginawang KTM Duke ng ating kumpare. Ayan, back to normal na. Ayan, gumagana yung radiator ng ayos. Binuksan natin tapos ay tumulo yung ulan. Ayan, dahil na natin bubukas. Bubukas na yun. Tagal bumukas ngayon ha. Oo nga pala. Okay na ha. Oh, good vibes. Ayun, bumukas na yun pala yun. Ayan, nakabukas na yung pan. Okay na. Pwede nang umuwi.